Hello guys, today mayroon tayong outdoor PCB board ng Aircon Samsung 1 horsepower unit with no power issue. At based sa kanyang error code ay mayroon siyang DC link error na ang tinutukoy dito ay mayroong problema yung IC na nagsusupply sa kanyang mga relays. Bali, yung DC link error code indication niya guys ay repeated ang blink ng LED indicator with color red, steady ang green at walang ilaw ang yellow. So mayroon na tayong brand new na IC dito guys for DC link error issue preparation. So ngayon guys, susubukan natin papalitan ng bagong IC ang PCB board natin. Okay. Lagyan muna natin ng flux. Ayan. So now, tatanggalin na natin itong IC niya guys. Gagamit tayo nitong hot air device with 360 degrees temperature and 40% air. So, ito na guys, natanggal na at ayan, linisin muna natin ng maigi. At pagkatapos, lagyan ulit natin ng soldering powder lead at flux. Linisin ulit and then ilagay na natin ang ating brand new na IC. So, ito na yung bagong IC natin. Ilagay na natin dito. At gagamit naman tayo ngayon ng hot air with 360 degrees temperature and 30% air. Ayan, tapos na guys. Napalitan na natin ng bagong IC. So, ngayon iti-check na natin kung gumagana na ba ang ating mga relays sa ating PCB board ng outdoor Samsung Aircon. So, malalaman natin dito kung gumagana na ba ang ating mga relays sa PCB board kung mayroon na tayong maririnig na clicking sound mula sa mga relays. So, connected na ang ating power supply. Nakakunik na din ang wiring sa kanyang coil line bridge. Okay, it's now ready. Let's turn it on. So, ayan, isi-switch on na natin yung switching knob ng ating power source. Just like that. Alright. Ayan na guys, good news. Tumunog na ang ating mga relays. At yung power lead indicator natin ay umiilaw na lahat. So, maririnig natin dito guys na nag-click-clicking yung relay repeatedly. Normal lang ito guys kasi hinahanap niya ang signal sa other connector parts ng PCB board natin tulad ng indoor communication line, sensor, fan, at compressor na pansamantalang hindi nakakabit pa dito sa ating PCB board. So guys, aabangan nyo lang ang susunod kong video sa karugtong ng video na ito para sa actual na pagkakabit nito sa kanyang outdoor unit na nasa bahay ng ating customer. At doon na natin malalaman kung gagana na ba ang kanyang aircon unit. That's it for today. Hope you learned something from this video. Please like and follow to support my videos. Thank you for watching.